Iya, pagwapa kasi sa birthday. Chok ka. Hey mga paps. Ngayong aga. Medyo naburawan ako subong kay inom ako gabi. Namo na giman ako kung katigulang na kay medyo kamay lang inom, nagkasakit ng ulo mo pagkaaga. But aside from that, everything's all good. Mayo man. Subong medyo special ang adlaw kay birthday sa nga akong tiya. Birthday ni Auntie Nining. Bakal kami sa cake for her birthday as requested sa mga bata mga cousins ko. Cousins ko nga sa Laguna, subong kag sa Davao, kag sa New Jersey. So galaptang mga supling. So gusto nila nga baklang ko si mama nila sang cake. So amo na, bakal kami cake. Huwag pa kami kabalo kung di kami bakal. Goldilocks, Red Ribbon, kung ano man da, mangita kami. But before that, I need to drop by sa office, show them that I'm working, incriminating. It's a good thing gali nga makapawayway man ko drive, no? Proud ko subong kay Mrs. Kay, look at her, she's driving. So kilala ni ka adlaw nga siya nga drive. Okay na siya, she's fast and safe. Just a small celebration. Gamay lang ang danda. Pinoy style. At ano flavor? Ano na may man? This one or this amuni, one? kung amuni. Amo na niya. Ine? Ine? Oo. Sige. Sulat pa na English. So this is it. Okay. Yeah. Siya kadala. Ahay. Ayo magdala basi mga gubang cake. Nalungi. Mga cake ang mga salyabi. Hi la. Random people in the house. Tito Eric, Tito Eloy, Tito Bibot. Binje, Saysay. Suni saya ho. Okay. Uy, this was my attire yesterday. Ay, adamak. Ano medyo may hugot ni siya eh. Experience. Go to a culinary school or get any formal education in cooking, but just simply learn the craft naturally by observation. Experience. Oy, ano ba ni Dilet? Ito ya. Yeah, birthday celebrate ka luto man ah. Ano ni sa? Tokwat baboy. Pila ka na te? 56. Wala sa tsura. Eh? Never mind. So, 55. Okay, so ang last na mo ni nga tipon-tipon sang birthday pa ni Lola mo sang 90th birthday sa Garden. Ay, kasangka mga ngin. Sipa! Ayo! It was the last time upod kami family. So subukan mo naman birthday naman sang auntie ko, kasi Auntie Nining. Pero I think though hindi kami kompleto per sa una, pero it's good enough. Usually mga Filipino families or mga Ilonggos, usually kung may mga okasyon, tipon-tipon man lang sa balay, no, for practical reasons and syempre mas intimate, pinamilya man lang mga celebration. I'm sure no, kamo guys sa abroad, I'm sure you miss this kind of things dito sa Pilipinas, ang mga small gathering sa mga families.
kang magkaon-kaon, magsadya-sadya. Si wala kanta? Wala, hindi na birthday celebration. Panyaga lang na yan. Kapanyaga lang na eh. Panyaga lang yan, Nay. Yes. So, amo ni siya ang katabo subong sa balay. Basta may handaan. May mga tao nagkatanaw TV. No, I'm tired. Tinday. Oh, Hindi na din sila yan. Pabilin pa to. Mabilin sila. Tanda to. Busog pa ron dato. Okay. Slula katambay lang des dito. Set. So busy ang tanan. Ako ya kaon-kaon ako sa akin. Beautiful. Guwapa. Ano sa ba? Dali na yan. Happy celebrant, meaning bless her, oh Lord, with all good health. Yes. And Yes, Lord. Tama pa nga happiness and peace of mind. Thank you. Okay. Amen. Day to you. Wait, pakande. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Enora Yasencio. May kandila na hindi. Okay. That was the worst. Worst? Electric fan. Kalimutan pa mo. Ano, so ano mo ma'am, bakit birthday mo subong? Ano, may pasalamatan ka, ano? Oo, siyempre pasalamatan ko mga bata ko. Hindi nag-effort gid. At the same time sa imo. Matagaan ako. Sa imo the rest of the siblings nga ari subong, nagtambong, isa nang wala. Hooray! Especially to my motherhood. Ya kuya, siblings na ma. Natanan na to ya. Sige, especially kay Sisteret. Sisteret. Kay sister Big Big. Sino pa? Ano pa? Sa tanan-tanan. Basta ang importante na Ang wala mapasalamatan. ang wala mapasalamatan. Salamat na din. Po. At sa isa pang birthday cake ng halin sa akong nga magulang nga si Big Big. Yes, thank you. Special mention. Dapat lang. Kag bihatag na ng 1,000 sa akong tugang ko diyan. Wow! Yeah! De ha? Iyo, de ha? Donations coming from ano? donation Yeah. coming from the motherhood.